Good morning! Welcome back to Lola's Channel. Nandito na ako ngayon sa parking ng SM Dasmariñas kasi dumating na daw yung piyesa ng aking cellphone na papagawa. Dito kasi ako nagpapagawa ng video. Yan kasi nabagsak habang naggagarden ang lola ninyo. Tingnan ninyo yung screen protector niya doon sa malapit sa camera. Ayan. Nabagsak ng lola nyo. Basag sa gilid o yun sa malapit sa may camera. Tapos pinalitan siya. Ayan. Ayan yung yung code pa nung yung kuya na gumagawa. Yung idinikit niya doon sa likod. Kaya, ayun, okay na siya. Yung gumawa nga yung una kong kinuhanan ng video. Anong name mo? Marlon, ma'am. Marlon pa. Marlon. Si Marlon dito sa pizza. Okay,